guys. Mayroon tayong gagawin ngayon guys. Magawa tayo ng limonada para sa ubo at sipon. Hugasan muna natin guys ng may tubig. Welcome back to my channel. Yan guys, ngayon gawa ako ngayon ng tawag namin dito lemonade. Lemonade para sa ubo. Ubo kasi ako guys, para mawala na tong ubo. Paano ba to? Ganun lang. Ganun lang to. Hiwa-hiwain. Mabisang gamot para sa mga may sibo at ubo at sipon pala. Hindi ako nakatulog kagabi guys ha. Laging umuubo. Pero or baka kasi nag-attend ka ng raffle. bahala na kung di nakatulog guys. Nanalo naman ako. 500 cash Gcash. 500 cash Gcash. Gcash na 500. Na-receive mo na? Hindi pa ako nagbigay ng number. Hindi ako binigyan naman. Hindi pa, kagabi pa lang oh. Tulog na ako. Load naman 150. Parang tatlo yata yung load. Yung watch hour binigay din ni Nelia Formentera. Bakit ang dami? Pwede naman isang ano lang ha. Para dali lang maayos. Lemon lang. Para dali lang. Ginagmay lang meron inon. Para lang ba makuan ang pila o dili kate. Para di makate. Yan guys. May tubig na tayo dito. Ilagay natin ito dito. Mabango ko lang. Pakunti-kunti lang naman ang inumin ko dito guys. Para lang di na makati yung lalamunan ko kasi nauubo ako. Tapos nag-ubo ay pakunti-kunti lang inumin ko para matagal maubos. Hindi naman to pang pawala sa kati ng lalamunan. 2 piraso. Ayan guys.
guys, mamaya pag naubos na to, ito naman ang isunod ko yung lemon. Yung pangalan namin doon sa amin, limoncito or ano tawag sa English? Agridulce. Maliliit yung ano. Anong tawag dito dahil sa English? Oh, kalamansi. Kalamansi. Pag naubos na to, ito naman ang kalamansi ko. Marami akong binili. Kalamansi. Kalamansi. Ito guys. Dami kong biniling kalamansi para Sige, magluto na tayo ng ulam ng mga nanay ko. Tatay. sunod ko to. Pag naubos na yan, ito naman ang sunod ko. Kapag hindi pa na wala ang katinang lalamunan. Pero lagyan muna natin din ng asukal para ano, lagyan natin ng kunting asukal. Mamaya natin, magluto ako ng ulam mo. Usa ka kutsara kada isagol. Ha? Ikaw, depende sa ano mo. Huwag, pwede huwag. Ito lang, isang kutsara. Tablespoon. Kapag kulang pa ang tamis, dagdagan na lang. Huwag mo pakialaman sa inyo. Depende sa gusto, no? Ito naman eh. Depende sa test kung ano ang gusto, matamis ba o hindi. Dagan na lang kung ano. Huwag mo pakialaman sa inyo eh. Tiny! Sinabi ko ba pakialaman na yan? Huwag mo Ito ang pakialaman. lemons. Ang tawag dito, kalamansi pala to, kalamansi. Hindi natin kailangan bumili ng gamot para pagsipon at ubo. Ito na lang para ano, mas maganda to kaysa bumili ka ng gamot. Busog na. Ito lang ang Ayan, tama na lang yan. Parang mas ano, kulang ang asim. Dagan ko na lang ng kalamansi. Dagan ko ng kalamansi kasi parang walang asim. Ba't di ka na gano'n, ma? Madilim. Madilim, oh. Dapat tinanong mo to. Sabira. Madilim nga. Nagpabili ka pa naman. Mahayag oh. Hayag man na oh. Madilim nga. Tanaw lang hayag man na. Nanangan halip dahil lang sa kusina. Hindi na ano, kulang ang asim kasi daming tubig nilagay ko. Dagan ko na lang para may kunting asim.
Dagdagan ko pa kasi gusto ko yung maasim-asim. Ay, itlog. Tama na siguro to. Tama na lang. Halo-halo na lang, halo. Tama na. Oh. Tingnan muna ako. Oops. Okay. Inom tayo, guys. Pangwala lang to sa ano, Makati kasi sa lalamunan. Nakakapagod mag-ubo. Di ako nakatulog gabi sa salang iubo-ubo. Maganda. Maganda naman pang kaysa naman sa bumili pa tayo ng mga gamot na mahal. Mahal na nga yung mga gamot. Kaya ito kasi natural na flavor na ano natin. Walang halong kimikal. Ayan guys. Maganda. Kaya kayo kapag naubo o may sipon, nasisipon sa kaubo, ito na lang gawin nyo. Walang ano to, tawag nito, ilang masamang epekto kasi natural flavor para fresh ko galing sa farm. Yan guys, yan lang muna ang atin ngayon umaga. Thank you for